Yes! Hello guys! Good evening to each and everyone, mga kababayan dito sa Qatar. At alam niyo ba na may pupuntahan tayo sa gabing ito? Ito ang lugar na kung saan matatagpuan ang isaw, adidas, chicken barbecue, at iba pang mga street food. At syempre, dito sa Qatar, ang isa sa mga pinakasikat na nagsuserve ng lahat ng ito, walang iba kundi ang Filipino Street Food. At ang Filipino Street Food ay nandito na sa Bidda Park. So ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo ako sa gabing ito. Let's do this! Hello mga ka-Team Payami, Kayala at mga katuwang. Nandito tayo sa Bidda Park pagkat nandito ang Filipino Street Food. Tara! Siyempre, hindi mawawala dito sa Filipino Street Food ang mga paborito natin. Meron tayong isaw, adidas, hotdog, ang chicken feet, and of course, ang hindi mawawala ang paborito nating chicken na laman. So, ano pang hinihintay natin? At sa mga inihaw na ating kakainin, definitely hindi rin mawawala ang mga tokneneng, kikiam, at ang siomai. Siyempre, pag pinag-usapan natin ang Filipino street food, hindi mawawala ang mga paborito nating sa malamig. At sa araw na ito, we have pandan, we have gulaman, at detox. Wow! Pero pag sinabi nating inihaw, ito ay dapat na iihawin sa totoong uling. At dito sa Filipino Street Food, ito, kitang-kita natin. At syempre, ang paborito nating isaw, hindi dapat mawala. At syempre, hindi rin mawawala ang kanilang halo-halo special. Talaga namang katakam-takam at talagang wow na wow. Ang mga gaytong pagkain na mismo mga Pilipino syempre ang nag-prepare. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kababayan, mga katuwang at mga ka-Team Payami? Tara na sa Filipino Street Food dito sa Bidda Park. Bye! God bless!